Happy New Year guys, no? Ito ang aking 2020 budget build PC. So, ang gagamitin ko ngayong CPU ay itong RYZEN 3200G. Ito. Ito ang gagamitin natin. Sa storage, ito ang gagamitin ko. NVMe M.2. Kasi itong isa ay ilalagay ko sa napulot kong laptop. Siguro nasa 500, 600 ang difference nito. Dito sa lugar ko, no? Yung presyo itong dalawang ito. Sa RAM, siyempre, dahil nga budget build, ito ang pinili ko. Cleb 16 gig dual channel. Okay. Sa motherboard, ito ang napili ko. B450M gigabyte. Bakit ito? Bakit hindi na lang yung mas mura pa rito, no? Kasi for upgrade na rin to eh. Kung sakaling magtataas pa ako ng CPU, magagamit ko pa siya. Kaysa naman bibili ako ng B350 o A320 kasi hindi ko magagamit sa bagong CPU. So, pwede pa to. Sa ating PSU, ito. Hindi nyo makita. Duke Armor. BR 450 watts. 80 plus bronze. Sa GPU, dahil nga budget to, wala muna tayong pambili. So, meron naman dong itong integrated GPU, no? So, tatry natin to. Kung pwede. Tingin ko, pwede na to. Okay, guys. Ngayon, ubuin na natin to. Let's go. So, ito na nga, guys, no? Ito na yung motherboard ko. Ngayon, pag kinuha niyo yung motherboard niyo sa box, merong nakakabit na mga ganito. Okay. Huwag niyong tatapon yan. Kasi yung cooler natin, may kasama na siyang cooler. Ayan. Dalasan, meron na yung tawag dito. Thermal paste. Okay. Di nga tinanggal ko, linis ko ulit. Lalagyan ulit natin yan mamaya. Ito. Thermal paste. So, sa motherboard nyo, ito nga, dahil tinanggal ko na to, tanggal ko na yung screw, huwag nyo iwawala to. Magamit nyo pa to in the near future. Para sa mga third party na mga cooler. So, yan na. Pag inangat nyo yan, ayun yung metal niya sa likod. Diyan na i-screwhan. Ito, nakaka-screw dito. Ganyan. Okay. Magiging ganyan yun. Tapat-tapat sila. So, ibabalik lang natin to. Butas. Yan. Ngayon, sa paglalagay ng CPU, una mong gagawin, angat mo to. Sa AMD to, no? AMD. Sa Intel, di ko pa alam kasi di pa ako nagbubuo. Nagbuo na pala ako. Yun yung napulot ko, no? Nasa link yung napulot kong desktop. So, makita mo yon, may triangle doon. Yan. Yan. So, ito yung ating CPU. Okay. Yan yung kanyang triangle. Dahan-dahan kayo dyan, guys. Yan. Dahan-dahan kayo dyan, guys. Kasi, baka maben yan. Yun, pag nilagay mo, itong kanyang arm, kailangan pull up mo lang yan. Tapos, ito,
Lalaglag mo lang. Tapat mo lang. Kaya, saglit. Kuha kita. Yan, laglag lang siya. Laglag lang. Okay. So, yung triangle, yun, ang CPU, nakatapat doon sa triangle na yun. So, ganyan. Yun yung gagalaw. So, mong gagawin, ibababa mo to. Okay. Look mo lang doon. Yun na. So, yun na, no? Nakabit ko na. Bababa mo lang yun. Ganun ulit. Pag tatanggalin mo, angat mo lang to. Ayaw mangat. Ayaw pa ganun. Ito nyo ba? So, at yan dapat. Ano yan? Sarado na natin. Okay na na. Susunod mong gagawin, nalagay mo yung cooler. Ngayon, kung meron kang third party na cooler o aftermarket na cooler, pwede siyang gumamit nito. Okay. Nako kanina. Kaya wag niyong iwawala yon. Pero dahil nga nagtitipid tayo, yung kanyang stock cooler ang gagamitin ko. Kadalasan meron na talaga tong nakalagay na thermal paste. Dahil nga tinanggal ko, wala. So ngayon, maglalagay ako ng thermal paste dito. So, post muna natin. Okay. So, paglagay ng thermal paste, so para lang itong injection, lagay mo lang na ganyan. Yan. Okay. Yun lang yan. Tapos, meron yung kasamang ganito. Okay. Yung iba, ginagawa nila dyan, napatong na lang. Kasi mapipit-pit din naman daw yan. So, nalagyan ko na ng thermal paste. So, ilalagay na natin itong kanyang third party. Ito kanyang stock cooler. Third party tuloy. Sama yung third party. Yan. Patong mo lang. Yung screw na to, patong mo dun. Okay. Align mo lang. Yun na. Diba? Ngayon, sa pag-screw, guys, parang ganun. Dito, doon, dito, punta rito. Ay pa ganun. Okay. Para balance daw. Balance. So, yun na, no. Higpitan ko na. So, paano malalaman ko mahigpit na? Hindi na siya iikot. Hindi masyadong percent. Baka masira. So, ito. Yung kanyang power, no. So, ito. Inikot ko lang ito. So, ito. Makikita nyo dito. Yan, no. Nakasulat na CPU pan. CPU pan. Wait ka na. Okay. Next. Next ko dyan lalagay ay yung kanyang so itong lalagay natin yung NDFE so yung mag-focus so yan ito natin nilalagay yan diba yan. Tapos yung motherboard nyo, kailangan alamin nyo supported ba ng ganito, ng NVMe. So, meron yung screw. Dito, tanggal ko na. So, gagawin nyo. Ito.
lang dito. Pasahin. Yun. Maramdaman mo na to. Ganyan. Tapos, lalagay mo itong screw. Yan na guys na. Lagay ko na yung screw. Okay. Kabit na ang ating NVMe. Yun nga pala guys. Pagkahawak kayo ng mga kahit anong internal dito. Ng mga circuit na yan. Yung kamay nyo, i-ground nyo. Parang i-ground. Bawa kayo sa mga bakal. Sa casing ng PC nyo. Ganun. Okay. Sunod natin ilalagay. Ito. So, ang susunod natin i-dedicate yung mga connection. Dahil nga sa akin is modified. Pinaiksi ko na yung mga yan. Pero doon sa mga bibilin yung casing ng inyong PC, mga ganyan yan sa likod. Sa harapan na mga wire. Sa akin pinaiksi ko na. Sa motherboard nyo, makikita kayong ganyan. Yan. Hindi ko alam kung mababasa ba eh. So, ayan guys na. Yun na. Yung kung mababasa nyo. Yan. PLED, HD, power, reset. Yung, ito, buzzer. Pero nakalagay sa kanya, speaker. Ito yan. Ito nyo makikita yan. Hanapin nyo lang sa motherboard nyo. Maganda hanapin nyo rin sa manual. Yan o, speaker. Ito nyo ba? So, 4 yan. Pero totoo, wire niya, 2 lang. So, ilalagay ko na to, no? Ay. Pag hindi tumunog, baliktarin nyo. Okay? Wala yung polarity. Wala yung positive o negative. Yun ang polarity. Ito sa GPU. Dahil nga wala pa tayong GPU. Dahil nga budget to. Diyan lang yan. Next, power. Ito yung power. Power. So, ilocate nyo dun sa motherboard nyo saan yung power. So, ito. Ito nyo. Ayun o. Positive, negative. Pag positive, pula. Pag negative, is black. Okay? So, lalagay natin. Lagay ko pala. Yan. Yan lang. Gusto mo lang na ganyan. Okay na yan. Uy, natal. Ramang isa. Power LED. Yan. Power LED yan. Di ba ba? So, may polarity to, no? Di pag positive. Lagay lang dito. Kita ba? Kita. So, magtataka kayo na bakit walang reset. Di ko nilagay yung reset. Patay yung isang LED. Hindi ko nalalagyan kasi hindi ko naman kailangan nun. Okay. Tsaka wala naman akong casing. Diba ang gagamitin ko ang casing yung napulot natin. Napulot ko pala. So, ayan na. Next, nating ilalagay ay ang ating RAMs. Yan. So, dito. Dalasan, ito kasi binili ko, micro ATX. Dalasan, 4 to. Depende sa bibili nyong motherboard. So, alamin nyo kung alin dun yung magka-partner. So, dahil nga 2 lang to, sila yung magka-partner. Ngayon, sa dalasan, 4 yung iba. So, alamin mo dun kung alin dun yung magkasama. Pwedeng ito, tsaka yung pangatlo. Pwedeng ito, okay naman yung pang-4. Okay. So, ikakabit ko muna to, no? Para pwede na natin itong i-on. So, ito na yung RAM. So, ito guys, kung bibili kayo ng RAM, kung gagamitin mo is DDR4 na motherboard, syempre, puro DDR4 din na bibili mong RAM. Diba? Kasi baka magkamali kayo, baka mabili nyo DDR3. So, ito yung sa akin. No?
Yan. DDR4 2 channel micro ATX. So dun sa RAM slot, ito yung RAM. Gagawin mo, buksan mo lang yun. Okay. Ito rin. Wala. So ganyan. Ito rin. Buksan mo lang. Tapos yung RAM natin, ayun, may slot. Yung slot na yun, tatama dapat dito. Huwag mong pipilitin. Sisira. So, sample. Ito. Yun yung slot ko, di ba? Lagay ko sa slot dito. Ihulog mo lang dyan. Yan o. Okay. Ito. Hulog mo lang sa kanal. Sa kanal niya. Yan. Sa rin kabila. Okay. Tapos yung slot niya, ayun. So, ang gagawin mo, di na mo lang. Sabay. So, nakabit ko na yung isa, no? Kabit natin ito pangalawa. So, pansinin nyo, ha? So, ito yung ating RAM. So, play ko rito. Okay. Sinin nyo, kusayang maglalak. Yun na. Na-install na natin ang dalawang RAM. Pwede rin naman ng 4GB wala 8GB yun, no? So, ang binili ko nga is 8GB. Siyempre, para kung the near future, mag-upgrade tayo. So, halimbawa, ang gagamitin mo SATA. Ito yung mga SATA. Okay. Yan. Sabihin, dyan nakakonect yung mga hard disk natin. Memory card. Itong mga storage natin. Okay. Yan. So, ito, sasalpak mo rito. Ano? Dali lang, ganyan lang. Okay. Ganun lang. Matatanggalin mo. Ano to? Yung clip niya. So, kung tatanggalin mo siya, kaklip mo lang to. Yan. Yan ang SATA. So, gilalabayin mo naman dito sa kabila. So, ito, kabila niya, trend may clip din. Depende, kahit magkapalit yan, okay lang guys. Kahit saan dyan, 4 na yan. Pero syempre, kukonfigure mo. Kung alin ba sa dalawa yung gagamitin mong pang-boot. Yan, halimbawa, ito naman. Ganun din. Ito, yan. That dito. Like this. Ito ba? Napakatigas ng wire na to. Kasi hindi naman talaga to intended na dito eh. I mean, dapat talaga nakakabit na siya. So, ganyan lang. So, yung power nito, pag ikakabit mo na, ganyan siya, di ba? Pag ikakabit mo na, mamaya, papakita ko sa inyo paano natin ito lalagyan ng power. Okay. So, yan na. Lalagyan na natin to sa kanyang housing. Naburan. So, yan yung PC case na gagamitin ko, no? So, ito nga yung napulot natin. Taran! Okay. Nasa link sa baba, sa description, yung pinanggalingan nito, no? Na PC na napulot. So, tulak mo lang. Itulak lang yan, guys. Ngayon, doon sa motherboard mo, may kasama ng IO shield. Ito yan. Ganyan yun. Okay. Oh, yeah. Ganyan. Okay, ganyan siya. Kabit siyang ganyan. So, paano mo ito ilalagay? So, dito mo siya ilalagay. So, tatandaan nyo kung paano yung kakapwesto nun.
Ganyan yun. Okay. Tulak mo lang. Sa loob. Okay. Next. Ito na yung aking motherboard, no? So dito, sa motherboard na to, meron ito paglalagyan ng mga screw. Ayan o. Yung screw hole. Okay. So may mga stand-up yan. Kaya dahil nga ito luma na, kasukat siya guys. Swerte ko. So nakabit ko na guys. So nandito yung motherboard, igupin nito yung init, alabas dun. Ganun ang design nito eh. So yun na. Yun. Tinanggal ko na yung IO shield. So yun na. Next. Ang ating motherboard. So sa mga PC case, may mga stand-up yan. Pwede nyo pagpalit-palitin, natatanggal yan. Ikutin nyo lang. Pero ito dahil nga ito ay lumang design. So nung sinukat ko, pwede pa. So yan. Yan siya. Yun na magiging ito. Mas maganda pa naman. So, sa paglalagay ng power nito, ang ganito. Iba ito na yung ating cable na nakakabit ng ganyan. At dito sa motherboard nakakabit. So, ang nagamit ko ito. Ganyan yung tsura. Zoom natin konti. Yan. Yan. Yan yung kakabit niya rito. Yan ikakabit niya rito. Yan. So may awang yan, no? May awang yan guys. Yan yan. Yan ikakabit niya rito. May awang din to. Nakikita mo. So pagilagay niya yan pag ganito. Okay. Yun lang. Ito. Ganyan. Yun na. Tapos ito, i-screw nyo na lang. Ito, i-screw nyo na lang dito sa housing nyo. So, pwede rin sa ilalim. So, dahil nga hindi ito ang gagamitin ko, ilisin na natin ito. So, after natin makabit yung mga cable, mga screw. So, yung cable naman yung ating paglalagay. So, ito. So, ito yung 24 pin. Pwedeng 20, nakatanggal yun. Buto yun. So, ito. Dito. Tapos itong isa. Ito. Doon. Meron pong isang pinaglalagyan doon. Doon guys.
So, meron kasi mga PSU, yung mga luma, dalawa lang siya. Bali, 4. Bali, parang ganito. Ganyan. Yung kanyang supply ng CPU. Ganito. So, kung bibili kayo, siguraduhin yung 8-pin. So, may nabibili naman ganito. Yan. So, yung 4, ko-convert niya sa 8. Pero dahil nga ito bagong PSU, talagang meron siya isa pa. So, ito yung kakabit nyo dun sa mga. So, ikakabit ko na itong 8-pin na to. Itong 8-pin na to, ito yung nakakabit. Like that. Tandaan nyo guys, dahan-dahan lang kayo. Baka mabiyak yung motherboard nyo. Nandito, itatago ko yung mga yan sa loob nito. Ano ba to? So, wala na itong laman. So, ayan na guys na. Nabuo ko na siya. Time GPU. So, yung mga wire, pinasok ko sa loob nito. Ito siya. Natin ito. So, yun na yung ating build. So,